Next is from Duran Pendes. Pendes ba? Pendes? Tama niya siya mag-pronounce. Ako'y mag-vote guys. Ako mag-vote. Some of these questions is morag na balik na good. So, dili na nako tubago ng uban ninyo nga questions. Kina answer naman ako ganiha. Kano sa imong birthday, favorite ni mga dula as mo dapit sa Mindanao? Akong birthday is on February 4. February 4. Very Valentine's Day naman. Hapit na day. Valentine's Day na akong birthday day. Next is favorite ni mga dula. Akong favorite nga dula is Roblox na. As of now. Dati, moingon ko ang favorite is Minecraft. Pero kay na-discover mo akong Roblox good niya. Mas lingaw man siya para sa ako. So, as of now, favorite game na ako kay Roblox. Uy! Gibangga ba naman? OA masyado. Lakasan. Hindi maklaro. Okay, next is from Irene Matos Ranoco, 8344. Okay, at it's about na ako'y question. Okay, answer na ako ang favorite food. Na akay favorite subject. Ang favorite subject na ko is English, pero usay ga depend man gud sa unsa ako ang kanagong pagsabot sa subject. Kung nakasabot ko kaayo ato nga subject, mahimo na ko siyang favorite subject of the day. Murag ana good na kay alaga yes nami duha ka dogs and 4 na lang ata among cats kay dati naami ko 8 cats kaso lang namatay ang uban niya. Ang isa murag nawala amot asa siya nitakas ambot asa na misa ako to iringa ba kay katong iringa dati kay mo muhigda jud siya sa kanigo sa diri nako sa tiyan masaka jud na siya kay muhigda cute kaayo. Anyways, next question is, unsa ang favorite color nimo? Ang ako ang favorite color is blue ug red. Pero og papilion ko ninyo sa duwa, blue jud na kay kuan man gud ang kuan blue man gud na color is very calming man gud siya sa mata nung maka-relax ka. Labaw na mga pastel colors sa blue, maka-relax ka siya. Favorite TV show? TV show? Wala man kay ko gatan-aw og mga TV show good, pero kung series, ang ako ang all-time favorite series kay kuan. And with an E. And with an E jud akong favorite kay nice kaayo ang story jud. Sad lang anong walay season 4 ato pero that's okay. Mansion ang imuhang balay. Grabe pa sa mansion, oy. Guys, tama ra man mong balay, guys. Grabe pa sa mansion, oy. Favorite YouTuber? Yes, na-answer na ako niya si It's Funny. Pa-shout out kay Irene Matos Ranoco 8344. Thank you so much for commenting. Next na to is Aris_Aaron. Kinsa ang imong best friend? Actually, akong best friend jud. Sorry lang sa mga akong friends dira nga nagtanaw. Akong best friend jud is ang ako ang mama. Guys, akong mama jud akong best friend, guys. Sorry jud. What's your favorite fruits? Ang akong favorite fruit is Akong favorite fruit is mango, papaya, unsa pa gani? Apples, oranges, kana. By the way, shout out kay Aris_Aaron. Okay, let's go. Moving on na ta kay Hamida Dale. Hamida Dale, tama ba? 9857. Okay. Congrats sa 100k na subs. Pero paano nimo nakuha ang 100k subs, Pao? Paano ka nagsimula? Paghatag og any steps, Pao? Actually, ganan ko ani nga question kay ikuan mo, murag interested mo paano ko nag-grow. Actually, it took me a lot of time para maabot ron. Kay dati, nagkuan man ko dati, naghimo ko channel, pero wala ko siya nagpatok. Abot nga, no? Wala siya nagpatok akong content. So, atong nga time, I think, almost nag-give up na ko sa akong dream of becoming a YouTuber. Kaya yung kumurubo. Naman ko pag-asa, murag, wala ko'y angay. So, yeah, nakuratan po ko nga naka-reach tag 100k subs, no? Anyways, paano ko nagsimula? It all started jud kay It's Funny. Murag na-inspired jud ko nga naghimo siya content. And also kay Debs, kay Bisaya, good na. Diba? Ito, medyo na-inspired ko nga mag-post og content nga Bisaya. Kaya wala kayo tayo makita nga mga Bisaya content creators nga daghan. Magdagdag na ko dito. I-apply na ko ninyo dito. Paghatag og steps pa. Actually, kung mag-create ka og content, first thing jud nimo nga iingon sa imong sarili is
dapat kabalo jud ka unsa imong goal. Like for me man gud ang akong goal jud nga nung nag-create ko channel is gusto magud ko magpakatawa no. Naghimo po kog TikTok account kay wala lang gusto na ko magpakatawa magud daghang tao nya kay in person dili ko makapakatawa jud kay tao kay kana laging ulawon lagi. Pero na may times nga di ko ulawon. Ambot ay depende mood swings na dagoy siya guys. Mood swings na dagoy ni ambot lang. So yeah, first jud is kuan. Know your goal. Dapat imong goal is kuan kanang something good anana. And also dapat inyohang inyong mga search terms pagbutang mo mga hashtag sa description para mas makita inyong video para mas makita siya or mag-use mo og tags mga ana god i-optimize ninyo inyohang search sa inyong video. Actually, makakita mo mga tips ana sa YouTube. Search lang ninyo somewhere. Sa YouTube ra pud ko nakatuon og mga inaana nga kinahanglan din maggamit ng mga hashtags, mga tags para ang imong searchability sa YouTube kay mas makita imong video or something. Ana gud mas ma-recommend niya ba ana. Okay, next is from Naomi Talingting 1542. Okay. Answering ni Opaw ha. Hey, 3 questions only. Who is your idol in your family? Ako idol sa akong family, of course, akong parents, akong mother ug akong father kay very hardworking kayo. Kita jud ko nila ma-stress. Next question is, what year did you make your first video on your YouTube channel? I think around tong gihimo akong channel, December 31 sa birthday man sa akong mama. Yeah, December 31 ko nagkuan post og first ever nako video sa akong YouTube channel. Yeah. What game in Roblox do you like the most? Game in... Ay, pero kung kuan. Ay, dami make man jud oy. Mag-download pa jud ko sa akong favorite game. Pero daghan man gud mag-ilis-ilis akong favorite game, guys. Depende if kanagong mas nice ni siya nga game compared atong last nga game na ko nga nadula. So, mahimo na ko siyang favorite kay mas nice man siya. Ana, good. Mas nice ang quality. Ana, good. Ang mga jump scares. Wala lang ni Agi tong kanagong mamaligyag isda god nga mag-agi-agi. Wala lang ni uno ra ko galit. Okay, next is from LoveSam2344. I have a question. How many is your friends? Actually daghan kog friends pero kuan kanang di man ko nga kanang pilian pero I choose my friends wisely man good. Na ang good. Next yung question is why aren't you creating new videos and why is it only sometimes? Okay, to answer this, kung anong once or twice a week lang ko mag-post. Akong answer ana is kuan mangod very busy jud mi sa school niya. Wala na kay time ba kung magkuan pa ko mag-edit pa ko maging video diri sa balay. Pag uli kuan murag very kuan ra kay siya consuming sa akong energy kay kapoy na iko sa eskwelahan. So yeah, mo to reason nga nung usay ra ko ga-post kay murag kapuyon ako. Pero malingaw niya mo ko maghimog content. Pasay lang kay murag maka-burnout man god siya, makakapoy siya ba. Next is what is your age? Dili na ko ni answer. Wa. Secret, tag-ana ninyo sa akong nawong guys, tag-ana ninyo. Also akong name na mention ako ganiha sa ninanatan ni siya tubagan. God bless for showing your face. Wa. Okay, next. Napatay isa. Hala, grabe 21 minutes na ang recording. Kanira to guys, 21 minutes. Maura ni. 21 minutes nang record. Okay, next na to nga question is from Forever E and Japon. Isa pa ka question, unsay pinaka least favorite ni mga dula sa Roblox ug ngano? Actually hala ayaw ko ninyo i-hate ani ha, pero ang least favorite game nako sa Roblox jud kay MM2. Although lingaw man MM2, di man ko kabalo magdula. Murag na least favorite na jud nako siyang MM2 kay di ko kabalo magdula jud. Next is from Vian Kianu 9508. Congratulations Opaw for reaching 100k subscribers. Clap emoji. What are your goals for your channel in the future? Well, that's a good question. Okay. So what are my goals? Hopefully in the future kay I could make better content. Kanang ako ang thumbnails is mas nice na pud siya pagkahimo. Or siguro mag-commission na lang kog kuan someone nga maghimo sa thumbnails pero who knows? Malay mo, ako rin ay kapoy maghimo sa akong thumbnails. So, yeah. I hope nga kuan na aragyapan mo magstay aragyapan mo ana nga in the future. Siguro in mga around 2 years or 3 years naaragyapan mo guys. And yeah, I plan on making more content in the future. Nga lingaw. Next is from Modi32.
Ano pa po nilalaro mo maliban sa Roblox? Maliban sa Roblox, I play Minecraft. Yeah, Minecraft. Next is from Vernit May Pelipel. Favorite color? Ay, ano man din ako ni na-answer na ako ni ganyan. Ang favorite color is blue and red. Next is from Mary Jean Alonzo, 6777. Oh, dagarag 7. Hala, ako yan. Ay, di man eh. Angel number ba na ako ng 77? Basta mauna siya. What inspired you to upload a video on YouTube? Actually, dili siya nga what. It's a who. it's a person. A person inspired me. See, it's funny, Jod. I-mention natin siya kapila diri sa channel kay Idol. Jod ako siya. Next is from Shamil. Shamil ba? 2011? Tama ba ni? Tama ba ang pag-pronounce? Hi, upaw na kay Iring. Yes, nami Iring, guys. Koan. Upat ka Iring. Next is from Blue_Uzi5. What game did you post first on your channel? The first game I ever posted on my channel is actually a granny game. Yeah, granny. Granny dito ang first ever upload dire niya. Wala lang, remember ba na ko tong time nga medyo kuan lahi ko mag-istorya dito kay murag medyo kuan pa kanang dili pa kayo ko inani ka energetic and everything. Ana good. Next is from Earl John Aurelio. Okay. Friends mo ni John Dub. Yes, friends me ni John Dub. We met on TikTok and gakulab niya sahan. Yeah. Next is from Syra Solima. I hope tama to nakapag-pronounce mong pangalan. Yung question is, Opa, what is your biggest dream in life? Wow, grabe nga question. Ay, akong biggest dream in life, Jud, is makahuman, Jud, kung eskwela, makakuha trabahong tarong. And also, I want to give back to my parents. Kaya daghan na kaisilag na sacrifice throughout the years. And yeah, gusto na ako makabawi sa ilaha, good. Na nang matreat na ko sila nga. Mapalit na ko ilang gusto. Nga good. Next is from Re4173. Tayo pa shout out. Shout out kay Re4173. What is your hate subject? Grabe sa hate subject. Pero bitaw, hindi po ito magbinot-bot, no? Kung papilion ko ninyo sa kadaghang subjects, ang akong hate dyan is math. Hala, sorry sa mga math enthusiasts. Peace be with you guys. Hate dyan ako ang math. Although kabalo, ganahan man ko usahay, pero like mentally taxing, hindi siya makastress man good. Yeah, makastress naman dyan good ang math. Yeah, maugor itong anong hate na ko siya, makastress man good. Kabalo man ko mo answer, makastress lang. Next is from Maria Luisa Perez. As a Filipino just like you, Pao, how does it feel to be the first time to be a Roblox gamer? Are you having fun with all those games and horror games to spend time with your friends? Dili man ako ang first ever Filipino Roblox gamer kay daghan kaayo mga Roblox gamers na Filipino. So yeah, are you having fun with all? Yes, lingaw kay ko sa mga games oy. Yeah, mura siya kuan stress relief. Mabother man ko sa sa lotion. Mabother ko sa yung tabunan na lang ako ayun lang eh. Actually, nalipay ko nga nagkuan ko content creation ko kay na-meet na ako silang Roblox King, silang Hale, silang Sire, silang Dongski, silang Yin. Dagan sa ilahan na meet na ako. Yeah, online man to. Yeah, na friends ni nila. Okay. Yeah. Nalipay lang ko nga to dun friends lang gyapon mi nila. So yeah. Next is from Zen Jazner. I'm sorry na pag-pronounce sa mga to siya. Upaw, do you like Minecraft or Roblox? I like both. Yes, I like both. From Vernit May Pelipel. Oy, nabalik na ba siya? And kay Abby. Crush ni mo, Pao. Upaw, do you have a crush? Wala ko'y crush, guys. Wala ko'y crush naman dahil inyong mga question. Oy. Next is from user DY2Y. Sumita sa username. Oy, di na ako basa ang Upaw, nga nung aesthetic man ka, what is your way to being aesthetic? No, grabe, uy, aesthetic day ko, guys. Amot lang. Maybe I was born this way. Born this way. Next is from Virginia Aguilang, 709. Nga nung ka, upaw? Nga nung ka, upaw? Actually, kabalo ba mo? Unsay story behind nga nung upaw ang ako ang Roblox avatar kay Kuan Manggod. Actually, kadtong Dora outfit, good na adyo yung meaning kay ang meaning behind ato is nganong Dora outfit kay di ba si Dora hilig ay magsalaag-laagan si Dora no. Unya ako ang naisip ato is murag maglaag-laag ta sa mga horror games na dulaon nato ma-explore ta. Unya kadtong upa wala lang random lang jud kay siya jud atong pandemic board manggugugod.
So yagi paupaw ra na akong Roblox avatar kay ko board ko. Paupawan na to. Maura jud to siya guys. Wala to yung meaning behind ato. Next is from Lilay Balaba. In the future, do you think you're gonna be a big YouTuber? In the future, maybe, siguro, if you guys keep supporting me, siguro, we'll never know, maybe. Next is from its_Chrissy779. Halapit na dito mahuman, guys. My question, answer ha, unsa imong paboritong sudan? Kung paboritong sudan is anything nga, gulay nga, kalabasa. Yes, kalabasa jo akong favorite nga gulay. Oy, gusto ko magkaon more og gulay kay atong dati kay magsige mo kog kaog gulay. Karon medyo na less na akong kuan nga gakaon kog gulay. Siguro kay wala na kay migaluto gulay. Pero bitaw gusto ko magkaon og gulay more. Now, this one is from Gemma Daniel 9489. Actually na-answer na ako ni ganyan pero at zero gyapon nato kay na-print ako diri yung question. So yeah, yung question is Pao, real name mo po. My real name is Rio. Yeah. Ara ko second account guys, oh. Follow me on TikTok, second account. Mga thirst trap na dira. Oh, eh. Mga kuan na dira, mga kuan ako, mga real happenings. Real happenings pero wa pa kay ko na-upload ng mga nahitabo. Yeah. Next, Athena May Portes. Upaw, can you tell us what your favorite game in Roblox is? Ay, wait. Na-answer na ba din ako ni ganyan? Okay, ano lang ako. Sa horror category, jud kay The Mimic, jud ang akong favorite game. Yeah. Nenita Biasa. Unsa imong real name? Love you as always like your YouTube videos. Na-answer na ba din ako ni ganyan? Yeah, my name is Rio. Wait, dapat isa na lang ako dahil ito ganyan no, mga questions sa akong real name. Okay na, tawagan na yaman na ito. Okay, nabutang na ako dahil. Next is from Alexa Serkina ba? At it's Upaw. Hi Upaw, na ako'y question. Unsa imong favorite granny video? Favorite granny video na ako. Kadugong ingon ko nga murag unsa to family reunion. Nag-family reunion mi kay mga Upaw si grandpa, Upaw pa si granny. Yeah. To. I think mo tong favorite. O kadong recent na ko nga granny video pod kay lingaw kaayo kay murag nakaya na ako nga makimo tong shotgun yan patay na ko si granny. Yan na. Murag medyo kabalo na ko modula sa game. I think. Siguro lang. Next is the last question. The last comment from Salmon_girl_orange. At it's Upaw. Hi Upaw, do you like cookies? It's yummy and I need to ask question. What's your real name? I like cookies. Yes. I baked cookies before. Sugar cookie lang ata to pero tamis kayo. Mura kag diabetes on kay tamis ra kayo pagaluto na ako tong cookie pero sige lang. Cookies. Dagan mo to ang giluto ato nga time. And also my real name na-answer na ako. Dagan na yun nag-asa ako real name no. So yeah, ingon jud na ako Rio. So yeah, maora to. Nahuman na to guys. Dagan kaayo. Dagan kaayo questions or at least nahuman na to siya answer tanan. Anyways, by the way, do you guys see that? Ako ang channel sa background sa TV. Yeah. Anyways, ako saan yung butang dito? Grabe mapalid ang electric fan, grabe siya. Okay. Nakita. Nakita ang glow. Tago na to na siya. Anyway, so yeah, I hope you guys enjoyed this video. Make sure to click the like button and subscribe. And I'll see you all in the next video. By the way, maghatag sa kong short nga thank you message day sa inyo na inyo. Anyways, thank you all so much sa ako ang supporters for supporting me throughout this journey. 2 years na tangga creative content. So yeah, thank you all so much. Kaayo naka-receive tag kaning play button. Oh my gosh, naka-receive ta. So yeah, thank you all so much. Thank you all sa love and support and I hope you guys continue to support me in the future. So yeah, see you all in the next video. Bye guys. Bye. Salamat kayo guys. Salamat dyan. Bye guys.